Yan. Sanay ka man dumurog ng matigas. O, tingnan mo. Masipag talaga si Bunso. Sige, banat ka. Yan, maurog talaga. Ano man yan, talong. Maganda na ang ating garden. Ang sipag-sipag ni Emboy ng sinag. Kaso isnabero lang. Masundang, halaya mo na. Ah, yan. Oh. Grabe baga. Narakula oh. Ang laman. Ang daming laman oh. Jackpot. Ay. Wow, ayos ang berendanan mo ah. Gusto ko. Para lagi tayong sisipagin. Ay mga kasinag, magandang hapon po. Ngayong hapon. Dadala natin si Emboy ng merienda. Ito ang merienda niya mga kasinag. Spaghetti. Kasi masipag si Emboy ngayon. Ay. Wow, ayos ang berendanan mo ah. Gusto ko. Para lagi tayong sisipagin. Tapusin ko lang. Hindi ko muna eh. Tapos na siya mga kasinag sa pagiging construction worker. Ano naman siya ngayon? Tagagamas. Okay lang insay mo? Ang tagagamas ka? Ah, si Chloe. Uwan. Merienda naman kaya? Mami Rindal pa lang. Ah. Uto naman sa sato kahon mo yung sa lamisa tigsarok kita. Magtataniman tayo mga kasinag. Tatamnan natin ito ng gulayin. Talagang sa hirap ng pamumuhay, kailangan nating magsipag at magtiyaga. May tanim na ako, gabi. Tubo man lang. Dati mga kasinag, ang area na ito, gabihan ito. Puro mga natong ang tanim ko dito. Tapos mga San Fernando. Ngayon, palibas at nag-init na. Ito na, wala nang mga tanim na natira, pati mga saging natin hindi na nagralakihan. Kaya naisipan namin na anuhin na lang to, tamna na mga gulayin. Mga kasinag, tapos na magmerienda si Emboy. Oy, day ka ma, thank you. Thank you. May kukunin tayo dito mga kasinag. May nakita si Emboy na ano, San Fernando. Bungkukan. Kukunin namin mga kasinag kasi gagawin arit ko. Gagawin naming ginataan. Gaban lamang kaya mapuputol yan. Magabat baga. Baka makulugpat ang braso. Putol yan. Magabat. Gabot na yan. Grabing laman oh. Tagas. No, no. Papahili nga, ika. Kung kaya mo. Hidap-hidap ko. Masundang, halaya mo na. Ah, yan oh. Grabe baga. Narakula oh. Ang laman. Ang daming laman oh. Jackpot. Ang kagulo.
Kuha na lagalan naman, Bi. Langgana. Ayan oh. Daming laman. Uy, bako yan. Barakula na. Gat ano? Ano daw ni? Pwede pa ni? Hindi naman ganyan. Ano? Wala na, yan lang. Ayun na ito. Mohohan. Mohohan. Anong buwantig tilipunan? Mantig na kilo mo sa Amara. Pag mo kaya dayon. Saan tuwa ka dyan sa bungkupan na yan? Ayun mo na. Gara mga cactus. Sili adaw. Diba ako? Bakit iba naman ang september dyan? Pwede na almusalan yan bukas. Bakit iba naman? Mapiti pa na Pwede na almusalan bukas, tamisan. Iyo. Ang daming bunga. Ay, bunga. Laman. Iyo, grabe na. Putulon mo yan o tapos Wag pala ganyan ka pag ano. Inaasada dapat talaga yan. Brisa mo pala pag ano kapag dakol ng laman, dakulaw ng puno. Oh, ano yan? Ayain na yan. Kung yung asada uli doon. putulon mo yan o. Abot yan sa mag. Puro tulay yan, gabo. At itanim. Kasi ito na po lahat yung nakuha namin ni Imboy. Maliliit yung sa ibabaw pero yung sa ilalim po niyan ay malalaki. Yun, may pang almusal na tayo bukas mga kasinag. Sobrang dami nung nakuha namin. Ano lang po ito? 3 puno. Mga kasinag, magandang hapon po. Kararating ko lang po galing sa baryo kasi naglaro kami ng volleyball. Kaso lang, talo kami mga kasinag. Pero okay lang yun mga kasinag kasi inaasahan na po namin yun kasi magagaling talaga yung mga kalaro namin. Hindi ko na po pala kayo na-update doon sa vlog ko nung isang araw kasi may ginawa na po ako noon. Pero ngayon nakita ko si Imboy nandun sa may tabing palayan. Puntahan natin siya mga kasinag. Ayun si Kate. Shout out! Ayun pala si Bunso mga kasinag. Tingnan muna natin kung anong ginagawa. Ano yan Bunso? Kaya kawit ko para Ano yan? mayroon pang mangga. Patingin. Ayan, bawal daw po muna mga kasinag manguha ng mangga. Kasi maliliit pa ayan. Oo. Maliliit pa naman po talaga kasi mga kasinag ang mangga namin. Kaya bawal pang manguha. Andito na tayo. Andito si Imboy. Maganda na ang ating garden. Ang sipag-sipag ni Imboy mga kasinag. Kaso isnabero lang. Ano yung tanong mo dyan? Ang palaya. At kung ano pang pwedeng itanim. Magtataniman tayo ng gulayin mga kasinag. Grabe ng mahal na mga bilihin. Pati mga gulayin ang mamahal na. Kaya magtatanim tayo. Pagkatapos nga natin mag-flooring doon sa bahay, ito muna ang ginawa ko mga kasinag kasi nag-uulan-ulan na dito sa amin. Kaya sabi ko magagawa muna ako ng taniman ng mga gulayin. So ito na ginawa ko. Ilang araw na ito mga kasinag na trabaho ko. Sayang ng panahon. Tatagal ako ng tatagal, wala man lang tayo na may tanim. Kailangan sipag at tiyaga lang talaga para
makapagtanim. Hindi naman lahat kasi mga kasinag na area dito sa amin pwedeng tamna ng mga gulayin. Gawa ng iba kasi yung mga lupa. Iba-iba kasi yung ng lupa kasi may dito sa amin may lugar na puro buhangin. May lugar na ito kagaya nito. Magaganda itong lugar na ito. Kasi ito mga kasinag, dating tanim ko dito ay gabi. Yung natong, yung laing, yun. Yung dating tanim ko dito, tapos kalabasa. Na-vlog ko pang di ba? Yung dumaan yung buhawi. May mga kalabasa pa ako dito. Kaya itong naisipan ko, natamnan ko ng ampalaya. Sa mga susunod naman, dun sa may kulungan ng baboy, magtataniman tayo ng kamuting kahoy. Para kung bumalik man tayo sa Cavite, may gulayan sila misis. Hindi na sila ganong mahihirapan sa pang-ulam-ulam sa araw-araw. Ayun namang iniisip ko. Kasi malapit na mga kasinag ang pasukan. Yun naman pinoproblema ko. Kaya baka bumalik talaga tayo ng Cavite nito. Gawa ng wala man tayong ibang income dito. Ang problema kasi mga kasinag, yung pang araw-araw na income. Yung kung saan ka kukuha ng pang araw-araw na gastusin. Yung kasi ang mahirap. Dito kasi sa probinsya, oo masipag ka. Nasabing anong ibang mga kasinag na dito sa probinsya basta masipag ka hindi ka magugutom. Yun nga, hindi ka talaga magugutom dito basta masipag. Kaso lang bago ka magkapera dito mga kasinag, 1 linggo, 2 linggo o 1 buwan, napakahirap ng pamimira sa probinsya. Kaya iba pa rin yung makikipagsapalaran ka sa sentro na doon ka magkatrabaho na na araw-araw may income ka. Pero pag dito kasi sa probinsya matagal talaga magkapera. Ang problema yung mga pang-alawan sa mga bata, pambaon sa school, yung mga pambili ng mga pagkain nila, yung mga pambao na mga kagaya ng mga anak ko ito mga kasi nagkagaya ni Chloe. Siya lang ang papasok dito sa elementary. Yung binabaon niya sa tanghali na pang-ulam, yun. Kung saan ko kukunin yun. Yun ang mahirap dito sa amin. Hindi kagaya mga kasinag ng nasa sentro na may naasahan talaga. Kaya nilubos-lubos ko na habang nandito pa ako na pwede kong itanim, pwede kong gawin, ginagawa ko na. At trabaho ko rin dapat kong trabahuhin kasi sa masusunod na araw naman gawa ko ng pinto at bintana yung bahay pansamantala para kahit paano kung wala man ako dito tapos may kalamidad pwede na mag-evacuate sila misis doon yung mga anak ko na safe sila. Kaya yun ang gagawin ko mga kasinag habang nandito pa tayo, habang hindi pa nagpapasukan. Asa ngayon, ito muna. Tirahin muna natin to. Siya nga pala mga kasinag yung cameraman ko pala yan, si Mrs. May good news yan sa inyo. Kasi lumaban sila ng volleyball kanina, hindi naman ako nanood. Ang good news dun mga kasinag, dalawa yung nakalaban nila, parehas sila talo. Yun ang good news sa kasinag. Lahat talo. Hindi sila nakakuha ng panalo. Bukas may laban pa daw sila. Ilan ang laban nyo bukas? Saro naman. May laban pa daw sila bukas. Isa. Kaya dyan natin malalaman kung lalaban pa si Miss or aayaw na. Ikaw naman Bunso. Masipag talaga si Bunso. Sige, banat ka. Yan, maurog talaga. Ano naman yan, talong. Ayan mga kasinag, ang anak ko na paborito ay talong. Nako. Pag nag-request siya ng talong, tapos hindi mo na ibigay ang talong, iiyakan ka niyan. Maurog talaga Sige nga, ay mahina pa. Mahina ka palan. Daw, ako na. Agaw-agaw ko rin. Saan? Takado kan. Ay, niroboy ko na yun. Pwedeng hiluto. Mga kasinag, natapos na. Magtatanim na lang si Mrs. Ayan Hoy. Natapos ko na mga kasinag. Gardenin. Ayan, kung mapapansin nyo. Ayan. Ampalaya daw ang ilalagay dito ni Mrs. mga kasinag. Ito yung pantanim ni Mrs. mga kasinag na ampalaya at ano ito? Pichay. Susunod yung pichay. Yang ampalaya muna. Ba't ganito? Kulay violet lahat. Violet man ganda ng bunga. Tas siguro violet man nga ang bunga nito mga kasinag. Kasi violet yung buto. Ampalaya na violet. Tas ano ito? Okra. Okra yan. Kasi may sitaw. Alin? Sitaw.
Ito sitaw. Mabuhay pa dito sa sitaw mo na yan. Baka kaya pa. Yan. May expiration Padalwa-dalwa lang. December 20. Hmm. Oh, expiration date December 2025. Ano na baga? Expired na. Oh, December 2025 expired na to. Ay baka nasa lang ta 2026 nga na ining kairibahan. Oh, baka una pang na-release to. Kasi iba ng kulay ayo. Ayan saro. Ay, Expired na yung sitaw namin mga kasinag na pantanim ah. try ta lang. Baka magtubo. Yung sitaw dito, pagka-tanim, idadirect na ang itanim ni Mrs. mga kasinag. Tandaan mo, para pagdidilig. Dapat may puso. Yun o, may mga stick doon o, yung sanga ng mangga. Kuha ang Chloe. Ayan, cellphone ng mama. Tusukan para pagdidilig, diretsuhan na. Hindi na namin ipupunla mga kasinag. Ididiretso ng itanim ni Mrs. Ayan o. Kasi pag ipinunla pa namin kasi mga kasinag, bubunutin mo pa, panibagong pagtubo na naman. Hindi kagaya ng diretsong tanim na diretso rin yung ugat. Ayan, tatanim na niya. Ayan. Ayan o, tapos na. Dua-dua lang. Oh. Kada puno, dalawa. Magkasya daw. Yung Ay, ang iba si ano na? Ukra. Ano? kala ko ba, ang dami lang ang palaya mo. Doon lang oh, tapos dito. Pa. Yan, yan. Dami tayo man yan. Yung lang, ito lang. Doon mo lang muna yan. Doon mo yan. Ito lang hawak mo. Yan, pantanda lang yung amo mo. Mapanood akong balik ko. Anuhan mo, na si tubig ta. Tama na yan, yung araw kayo yan. Iyo, tama na yan. Huwag mong kala yung masyado. Tayo silang pakagahok niyan. Oh, tandaan mo. Pag nagtubo, nasa kata na lang. Pag tumubo na, saka natin ayusin. Tasakan mo. Para pag didilig. Yan. Very good ako na. Very good naman kasi very good. Kailangan sipagan mo na mabuhay yan at para pag alis ko may gulayan ka. Pang-export ba yan? Pang-export. Ang problema kasi dito sa amin mga kasinag, kung magtatanim ka ng malawak na gulayan, kagaya ng masitaw, okra, ganyan talong, ampalaya, walang market dito sa amin. O wala kang pagbabagsakan. Yun ang problema. Kung magtanim ka man ng ganun, ibabiyahe mo pa ng Tiambak. Ilang oras? Dalawa? Oo. Lampas 2 oras, ibabiyahe mo pa ng Tiambak. Doon sa Tiambak, may palengke doon mga kasinag. Pwede ka magbagsak doon. Dito kasi sa amin, walang ganun. Yun ang isang napakahirap talaga dito sa amin. Yung pagbabagsakan ng mga gulayin. Pasa yung ano, may tabo yan. Panghina mga kasinag. Ilang araw nang masakit ang aking katawan. Gawa nang napasala yung ligo ko nung isang araw. Pagod na pagod ako mga kasinag. Isinama kaya ako ng bayaw ko sa pagpagiling ng palay. Sa sobrang kati, pag uwi ko ng alas 12 ng tanghali, naligo ako. Kasi hindi ko na matiis talaga ang kati mga kasinag. Grabe ng kati. Kaya naligo ako. Yung kinahapunan, doon naramdaman ko nung gabi na talagang masasakit na yung katawan ko hanggang ngayon. Kaya hindi pa ako makapag trabaho ng persahan. Kaya ito lang muna, ganito lang muna yung ginawa ko. Kasi plano ko sana ayusin yung bahay, yung mga pinto, bintana. Ayun ang pinaplano ko, ay kaso hindi pa ako makakilos ng ayos. Kasi masakit talaga yung mga muscle ko mga kasinag. Hindi talaga makapersa masyado. Yun talaga. Dapat laging matigas. Sanay ka man dumurog ng matigas. Tingnan mo. May tabo ito. Ay, madilig pala tayo nun. Wala bagang tabo. Nak, yung tabo! Madilig tayo ng talong. May talong kami dito mga kasinag. Yan yung talim namin talong. Ito yung talong mga kasinag. Oh, yan. Diligin natin yung ating talong. Ito pa. Ayusin lang natin itong nito, gahok yung sa puno. Bukas. Kinaykay ng manok yung iba eh. Sa mga talong ni Mrs. mga kasinag, ito lang ang nabuhay. Lilimang puno.
Ito naman tubo, kaya para kain ng kambing. Yan naman tanglad. Purong tanglad yan, oh. Kaya dito sa amin mga kasinag, basta magluto kami ng ginataan na gulay, laging may tanglad. Mahilig kasi ako sa tanglad. Kaya makaka-minus-minus ka sa mga ricado. Hindi ka na ganong maglalagay ng sibuyas or bawang. Tanglad lang, okay na. Tapos may sahog kang alamang. O, di ba? Panalo na. Tapos itong tinanim ni Mrs., didiligin ko na rin. Para yung lupa niya basa. Ganyan lang natin. Naglutang baga. Yung tanim mo. Saan mo? Ako na. Naglabas yung buto. Ayan o. Ayan. Bumaba yung pakano. Dati ka naman patanganin, hindi siya may dapat magtubo. Ano mo kinaray? Oo, tinungtungan mo si ano ta. Ay oo, yung pantani mo. Tapos ito. Pero pwede sa kanto. Yan, isa pa dyan.